come to bring the good news to the world. Somos el cuerpo de Cristo. We are the body of Christ. Traemos oveja al llamado. We come to answer the call of the Lord. Somos el cuerpo de Cristo. Somos el cuerpo de Cristo. We are the body of Christ. Traemos su santo mensaje. We come to bring the good news to the world. Somos el cuerpo de Cristo. Somos el cuerpo de Cristo. We are the body of Christ. Traemos oveja al llamado. We come to answer the call of the Lord. Somos el cuerpo de Cristo. Somos el cuerpo de Cristo. We are the body of Christ. Traemos su santo mensaje. We come to bring the good news to the world. Somos el cuerpo de Cristo. Somos el cuerpo de Cristo. We are the body of Christ. Traemos oveja al llamado. We come to answer the call of the Lord. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, Amen. ang pagpapala ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga rin. Mga kapatid, ipinagdiriwang natin ang kilang kapistahan ng Corpus Christi, ang katawan at dugo ni Kristo. Kaya hindi naman ang ating pagnonobena parangal sa Sagradong Puso ni Jesus. Alay natin ang bisang ito bilang pagpapasalamat ni Do at Celi de Leon, Engineer Recto at Dr. Digna Pangilinan, Daphne Mangulabnan, Jose Roy at Linda Sagom, Sani at During David, Merlin at Lisa David, Susana Gumabon, Fedi at Lina Laksamana, Romero at Lolita Celso, Pablo at Nilda Manyo, Tek at Rose Taruk, Marcelino at Betty de la Peña, Belen Yambao, Almario at Sol Ramirez, Enrico Lansangan, Hilary Victoria Sebastian, 10 ng kanilang pamilya. Para sa pagpapasalamat sa kapanganakan ni Cecilia Sombilio, Ibet Mangulabnan, Astrid Timla. Para sa special intentions ni Lucky at Erica David Cruz, Marcelino at Betty de la Peña. Special intentions ng Prime Group, Mayor June and Jen Titanco, Karen Miranda Chan, Kike Naira Bautista, Dan Tambeltran, Marites de la Cruz, Orlando de la Cruz, Christian Carmela, Katrina Valido, Maricor Macaruba, Dr. William Lim, Dr. Angelito Medina, Dr. Guillermo Baroa, Dr. Alvin Balatbat. Para sa ating mga medical frontliners, lalong-lalo na si Dr. Carlo Tanta and Erica Medina, Dr. Jan Joel Simpauco, Remros Maglangke. Para sa special intentions ng Kabigting Sisters, Cypress, California, Daisy Diaz, Rida Rodrigo. Para sa special intentions ng ating mga kabaryo sa tagabahay Paris, Southern California, sa pamumuno ni Ate Susan Alcazar, Dr. Belen. Ganun din po para sa special intentions with Governor Dennis and Ms. Sholi Pineda, Vice Governor Lilian, Mr. Rodolfo Pineda, BM Ton and Bel Torres. Para sa kagalingan po ni Adilberto Santiago, Father Alex Dizon, Father Eric de Guzman, Brother George C.S., Brother Sing Garcia, Sir Roy Songco, Norma Cabrera, Norma Balatbat. At alalahanin natin ang kaluluwa ng ating mga minamahal, lalong-lalo na si Dolores, Alberto, Damaso, Catalina, Pablo, Mark Anthony, Asmin, Isidro, Robin, Pastora, Salvador, Vicente, Maurino, Oscar Sr., Reynaldo, Marieta, Brido, Father Jason, Father Larry, Father Alan, Father Rex, Father Elmer.
Mga kapatid, para po tayo maging marapat na umarap sa banal na piging, ating pong pagnilayan, pagsisiyan ng ating mga dagaw, pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christ eleison, Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kaawaan tayo ng mga pangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Ikaw lamang, O Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo sa kalwalhatian ng Diyos Manalangin tayo. O Diyos na totoo at tao namang totoo, Panginoon naming Jesucristo, ang huling hapunan na inilagak mo para kami magkasalo-salo. Ipagkaloob mo ang aming kahilingang na ang iyong katawan at dugo ay aming ipagdangal sa pagdiriwang upang dulot mong kaligtasan na ilubos naming mapakinabangan kasama ng Espiritu Santo magpasa walang hanggan. Pagbasa mula sa aklat ni Exodo. Noong mga araw na iyon, lahat ng inutos ng Panginoon ay sinabi ni Moises sa mga Israelita. Ang mga ito na may parang isang taong sumagot. Lahat ng iniutos ng Panginoon ay sundin namin. Isinulat ni Moises ang lahat ng utos ng Panginoon. Kinabukasan, maagang-maaga siyang nagtayo sa altar sa paanan ng bundok. Nagtayo rin siya ng 12 bato na kumakatawan sa 12 lipi ng Israel. Pagkatapos, inutusan niya ang ilang kabataang lalaki na magdala ng altar ng mga handog na susunugin. Sila rin ay inutusan niyang pumatay ng mga hayop na gagamiting handog sa pakikipagtipan sa Panginoon. Ang kalahati ng dugo ay pinatay na sa hayop ay inilagay niya sa malalaking mangkok, at ang kalahati ibinuhos niya sa altar
kinuha niya ang aklat ng tipan at binasa ng malakas. Sabay-sabay namang tumugon ang mga Israelita. Susundin namin ang lahat ng utos ng Panginoon. Pagkatapos, kinuha ni Moises ang mga mangkok ng dugo at winisikan ang mga tao. Sinabi niya, ang dugong ito ang siyang katibayan at pakikipagtipang ginawa sa inyo ng Panginoon sa pagbibigay sa inyo ng kautosang ito. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong Tugunan. Sa Panginoong tumubos, kalis ng inumay handog. Sa Panginoong tumubos, kalis ng inumi handog. Sa Diyos ko't Panginoon, anong aking ihahandog? Sa lahat ng kabutihan na sa akin ay kaloob. Ang handog ko ay dambana at inumin na masarap bilang aking pagkilala sa ginawang pagliligtas. Sa Panginoong tumubos, kalis ng inumi handog. Masakit sa kalooban ng puon kong may papanaw. Kahit ito ay iisa, labis siyang magdaramdam. Katulad ng aking ina, maglilingkod akong lubos, yamang ako'y iniligtas. Ang handog ko'y panalangin, sa iyo ko ilalagak. Sa templo ng Jerusalem ay doon ko ibibigay ang anumang pangako kong sa iyo ay binitawan. Sa Panginoong tumubos, kalis ng inumi handog. Pagbasa sa sulat na sa mga Hebreo. Mga kapatid, dumating na si Kristo, ang dakilang saserdoteng bagong tipan. Siya ay naglilingkod doon sa sambahanan, lalong dakila at walang katulad. Hindi ginawa ng tao ito. Alalaong bagay, wala sa sanlibutan ito. Minsan lamang pumasok si Kristo sa dakong kabanal-banalan. Sa iyo'y sapat na. Hindi dugo ng mga kambing at bisirong baka ang kanyang dalang handog, kundi ang sariling dugo. Sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan natin. Ang dugo ng mga kambing at mga toro ay ambo na lumalagang baka ay ibinibisik sa mga taong itinuturing na marumi. Sa ganon, sila ay nagiging malinis ayon sa kautusan. Ngunit higit na dihamak ang magagawa ng dugo ni Kristo sa pamamagitan ng walang hanggang espiritu na inialay niya sa Diyos ang kanyang sariling walang kapintasan. Ang kanyang dugo ang lumilinis sa ating puso't isip upang talikdan natin ang mga ganitong walang kabutihan at paglingkuran natin ang Diyos na lubos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos.
Sumainyo ang Panginoon. at sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, O Panginoon. Unang araw ng pista ng tinapay na walang lebedura, araw ng pagpatay ng kordero para sa Pasko, tinanong si Jesus ng kanyang mga alagad, "Saan po ninyo ibig na yan? Ipaganda namin kayo ng hapunang Pampasko." Inutusan niya ang dalawa sa kanyang mga alagad, "Pumunta kayo sa bayan, may masasalubong kayong isang lalaki na may dalang isang bangang tubig. Sundan ninyo siya sa bahay na kanyang papasukan. At sabihin ninyo sa may-ari, ipinatatanong po ng guro kung saan silid siya maaaring kumain ng hapunang Pampasko, kasalo ng kanyang mga alagad. At ituturo niya sa inyo ang isang malaking silid sa itaas na mayroon ng kagamitan. Doon na kayo maghanda para sa atin." Nagtungo sa bayan ang mga alagad at natagpuan nga nila roon ang lahat gaya ng sinabi sa kanila at inihanda nila ang hapunang Pampasko. Samantalang sila'y kumakain, dumampot ng tinapay si Jesus at matapos magpasalamat sa Diyos, kanyang pinaghati-hati at ibinigay sa mga alagad. "Kunin ninyo ito ang aking katawan." Wika niya. Hinawakan niya ang kalis at matapos magpasalamat ay ibinigay sa kanila at uminom silang lahat. Sinabi niya, "Ito ang aking dugo, ang tipan, ang dugong mabubuhos dahil sa marami. Sinasabi ko sa inyo, hindi na ako iinom ng alak na mula sa ubas hanggang sa araw na inumin ko ang bagong alak sa kaharian ng Diyos." Umawit sila ng isang himno at pagkatapos ay nagtungo sa bundok ng Olibo. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Makigreet niyo po ang katabi niyo na good morning. Ipinagdiriwang po natin ngayong linggong ito, ang Corpus Christi. Ipinagdiriwang po natin ngayong linggong ito, ang Corpus Christi, ang katawan ni Kristo. Ang katawan, ang pagdiriwang sa katawan at dugo ng ating Panginoong Hesukristo. Ngunit kung titignan natin, ang pagdiriwang sa katawan at dugo ng ating Panginoong Hesukristo ay hindi lamang po ngayong linggong ito, kundi ang pagdiriwang sa katawan at dugo ng ating Panginoong Hesukristo ay palagian kapag tayo ay nagmimisa. Every time we celebrate the Eucharist, we celebrate the body and blood of Christ. Why? Because the Eucharist in itself is the Corpus Christi, ang katawan at dugo ni Kristo. And so hindi lamang po ngayon, kundi sa bawat pagmimisa natin, sa bawat pag-aalay, pagdiriwang natin ng Santa Misa, ipinagdiriwang natin ang katawan at dugo ng ating Panginoong Hesukristo. Bakit? Bakit natin ito ipinagdiriwang? Ano ang sabi ng ating Panginoong Hesukristo? Minsan po may kabataan tayo. Sabi niya, nanood daw sila ng worship ng isang sekta. Nanood daw sila ng worship ng isang sekta. Tapos sabi, "Ayamong, bakit meron na rin po silang alak at tinapay?" Paano yun? May mga kupita po silang maliliit. Tapos meron silang alak at tinapay. Meron silang tinapay. Tapos yung alak, iinumin nila. Tapos sabi ko, tignan mo nga naman, no? Tinutuligsa tayo sa misa, tinutuligsa ang gawain natin sa misa kung minsan, gagayahin din pala. Tinutuligsa tayo sa pagmimisa, imbento lang ng simbahan yan, imbento lang ng mga pari yan para kumita. Tapos
Gagayaan din pala tayo. Bakit ba kailangan ang katawan at dugo ng Kristo? Bakit kailangan ng Eukaristiya? Anong sinabi ng ating Panginoong Jesucristo? Ibinigay niya noong huling hapunan na inihanda niya ang kanyang sarili. Remember, ang huling hapunan ay naganap ng araw na paghahanda ng huling hapunan at paghahanda sa araw ng huling hapunan at paghahanda ng mga tupa, ng mga kordero na iaalay sa templo. Anong sabi ng Panginoon? Kumuha ng tinapay, nagpasalamat, biniyak, pinaghati-hati, at ibinahagi. The bread, blessed, broken, and shared. At sa pagbabahagi ng Panginoon sa tinapay, anong sinabi niya? Kunin niyo ito. Ito ang aking katawan na may hahandog para sa inyo. Inumin niyo ito. Ito ang aking dugo na para sa tanan. At anong sabi niya? Do this in memory of me. Gawin niyo ito bilang pag-alaala sa akin. Sabi pa ng ibang nating mga kapatid sa ibang paniniwala, paano naging dugo ang alak at naging katawan ng tinapay? Katulad ng mga Sadducees, Skriba ng panahon na yon. Anong sagot? Anong sabi mismo? Ang Panginoon mismo ang nagsabi, ito ang aking katawan. Hindi naman niya sinabing ito ang aking tinapay. Ito ang aking dugo. At ano ang iniutos niya? Ano ang inaatas niya? Gawin niyo ito bilang pag-alaala. Natutulog na yata kayo. Gawin niyo ito bilang pag-alaala sa akin. Kaya nga buhay na buhay ang Panginoon hanggang sa ngayon. Kaya nga nararamdaman natin, nararanasan natin ang Panginoon in our midst. Where 2 or 3 are gathered in my name, there I am in their midst. Every time we celebrate the Eucharist, Jesus' real presence is there because He Himself had told us, siya mismo ang nagsabi, gawin niyo ito bilang pag-alaala sa akin. And every time we do it, we immortalize Jesus in our lives, in our church, in our community. Nakakalungkot lang po na napakarami sa atin, napakaraming Katoliko ay hindi nila pansin ang misa. Mas pansin nila ang online sabong. Mas pansin nila ang sugal nila. Mas pansin nila ang chismis nila. 1 oras kada linggo ang hinihiling ng Panginoon para alalahanin siya at para panatilihin siyang buhay sa atin. Do this in memory of me. Buhay si Jesus dahil ginaganap natin, dahil pinagdiriwang natin ang Eukaristiya, ang katawan, ang kanyang katawan at dugo, ang katawan at dugo ng ating Panginoong Jesucristo. Amen. Ulilan na po akong lubos. Ulilan na kaming lubos. Last month, nung wala po ang nanay ko, April, nung mawala ang nanay ko, ulilan na kaming lubos. Sino pong ulilan ng lubos dito? Nung pong may sakit ang nanay ko, lagi-lagi sinasabi niya, nagdarasal siya, sabi niya, salamat po Diyos ko, salamat po Diyos ko. May kakalugod kayo, may kakalugod kayo. At nung malakas pa siya, yung lagi sinasabi niya, may kakalugod kayo, may kakalugod kayo. Kung may papatay, may kakalugod kayo. Nung siya po'y nasa ospital, salamat po Diyos ko, salamat po Diyos ko. May kakalugod kayo, sabi niya. Magmahalan kayo. Kaya nga sabi ko, sa aming magkakapatid, hindi pala kami pwedeng mag-away. Hindi pala kami pwedeng mag-away. Siguro po, magtampuhan.
O minsan kahit sa group chat po namin magkakapatid, nagkakatampuhan kami. Pero hindi kami pwedeng mag-away. Hindi kami pwedeng magkawatak-watak. Hindi kami pwedeng maggulangan. Hindi kami pwedeng magtaksilan. Bakit? Kasi kung gagawin namin yon, kung mag-aaway kami, magkawatak-watak kami, magugulangan kami, parang pinatay namin muli ang nanay namin. Parang kinalimutan namin, parang tinapon na lang namin ang buhay niya at ang alaala niya. Bakit? Kasi she is remembered by what she said. Ang hinabilin niya, magmahalan kayo, magtulungan kayo, kayong mag-away. At dahil doon, patuloy siyang nabubuhay sa amin. Hindi lang sa amin, kundi sa mga pamilya. Patuloy na nabubuhay ang ating mga magulang sa mga habilin nila. Magmahalan kayo, magmahalan kayo. And so, kung mag-aaway kayong magkakapatid, kung magkawatak-watak kayo, kung maggulangan kayong magkakapatid, ay parang itinapon na lang ninyo ang alaala ng inyong magulang. Same is true with the Eucharist. If we ignore the Eucharist, if we stop, kung huminto tayong magmisa sa buong mundo, abay makakalimutan ang ating Panginoong Jesucristo. Kung huminto tayong mag-alay ng Eucharistia, kung huminto tayong magdiwang ng kanyang katawan at dugo, abay makakalimutan natin ang ating Panginoong Jesucristo. Kaya nga po, sabi ng Arsobispo minsan, ang Eucharistia, ang misa, ang buhay ng parokya. Kapag walang misa, parang patay ang parokya. Dahil nakasentro ang lahat sa parokya sa Eucharistia. Sa Eucharistia. Anong sabi ng Panginoon? O anong sabi ng pari? Kung titingnan natin, anong sabi niya ng pari at ang sabi ng Panginoon, do this in memory of me. Nabubuhay si Kristo dahil ipinagdiriwang natin ang kanyang katawan at dugo. Nabubuhay si Kristo at ramdam natin si Kristo dahil nagdiriwang tayo ng kanyang Eucharistia. Amen. Pangalawa, ang Corpus Christi, ang Eucharistia, ay hindi lamang po isang pag-alaala. Hindi lamang siya isang pag-alaala. Ang Corpus Christi, ang Eucharistia, ay pagsasabuhay, ay pagbibigay ng sarili. What is the gist? What is the essence of the Eucharist? It is the giving of oneself. Anong sabi ng Panginoon? Ibinigay niya ang tinapay. Ito ang aking katawan. Ito ang aking dugo. The Eucharist in itself is an act of giving. It is blessed, the bread is blessed, broken, shared. Ibinabahagi. Hindi itinatago, kundi ibinabahagi. We live the Eucharist na isa sa buhay natin ng Eucharistia kapag tayo ay marunong magbahagi ng ating sarili. Kasi ang mismong Eucharistia ay isang pagbabahagi. Pagbabahagi ng katawan at dugo ng ating Panginoong Jesucristo. At na-institute ang Eucharist, naitatag ang Eucharistia dahil na rin sa pagbabahagi ng katawan at dugo ng buhay ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya nga po, ang banal na misa, ang Eucharistia, ang pagdiriwang ng Corpus Christi, ng katawan at dugo ni Kristo, ay isang pagbabahagi. It is the selfless giving of Jesus. It is the memorial of the selfless giving of Jesus of Himself. Ang pagbibigay ni Jesus ng kanyang sarili. Kaya nga po, sabi ko nga, kung madamot ka, ay hindi ka nararapat.
kung madamot ka at ayaw mong magbigay ng iyong sarili, ayaw mong magbahagi ng iyong sarili, ay parang nakakahiya naman. Bakit? Kasi ang mismong Diyos na iyong sinasampaletanan at sinasamba, ang Kristo na ating sinusundan, ay nagbigay ng kanyang sarili, ay nagbahagi ng kanyang sarili. He was so selfless that He gave Himself to us. Kaya nga po merong Eucharistia eh. Kaya nga po merong misa. Kasi merong isang Kristo na nagbigay ng kanyang sarili para sa atin. Amen. Ano pong sabi ng pare sa misa? Pagpatapos ng misa, ang misa ay naialay na. Matulog na kayo? Ay, hindi. Ang misa ay naialay na. Humayo kayo. Humayo kayo. Ibig sabihin, isabuhay ninyo ang minisahan ninyo. Isabuhay ninyo ang misang ipinagdiwang ninyo. Isabuhay ninyo ang Eucharistia, ang katawan at dugo ni Kristo na ibinahagi ninyo. Paano? Sa pamamagitan ng pagbabahagi natin ng ating sarili sa ating kapwa. Doon natin maisasabuhay ang Eucharistia. Sa pagbabahagi natin mismo ng ating sarili sa ating kapwa. Ang Eucharistia po, sa Eucharistia at ang Eucharistia, ang Corpus Christi, ay hindi lamang po nandyan kayo at nanonood kung anong at naghihintay kung anong sasabihin ng pare. Hindi lang po nandyan kayo at nakaupo, uupo, tatayo, luluhod, kakanta, sisigaw, sasagot. Hindi po. Ang misa po, ang Eucharistia, ay hindi lamang paghihintay o kung gusto mo bang magmisa yung pare o hindi. Kung maikli ba o mahaba ang umilya ng pare. Kung pangit ba o mataba yung pare. Hindi po. Kung kaibigan mo ba o hindi yung magbimisa. Hindi po. Ang Eucharistia ay sa paghayo natin sa Eucharistia, may sasabuhay natin ito kung tayo ay nagbibigay ng ating sarili sa ating kapwa. Sa ganoong paraan lamang nagiging makabuluhan ang ating pag-aalay ng misa. Nagiging makabuluhan kapag inaalay natin, ibinabahagi natin ang ating sarili sa ating kapwa. Dahil ang Eucharistia mismo, ang katawan at dugo ni Kristo, ang Corpus Christi, ay isang pagbabahagi ni Jesus. Kaya sukat lamang na tayo ay matutong magbahagi ng ating sarili. Selflessly. Give ourselves, break ourselves, and share ourselves to others. In this way, we truly live and celebrate the Eucharist, the body and blood of Christ. Amen. Amen. Magsiluhod po ang lahat. Panalangin sa Sagradong Puso ni Jesus, ikalimang araw. O katamis-tamisang puso ni Jesus, na mayaman sa mga grasyang kailangan ng mga tumatawag sa iyo, tayong lahat po. Gawin mong ganap ang aming paglilingkod sa Panginoon sa pamamagitan din ng pag-ibig sa kapwa. Tayong lahat po. Inihahandog namin Sa iyong kapurihan at sisikapin namin na maakit ang kapwa sa paglilingkod sa iyo.
Ipagkaloob mo sa amin ang iyong tulong na kami umunlad sa aming buhay spiritual at nang sa gayon ay maging halimbawa kami ng aming mga kilala at kaibigan. Naway ang bawat misa at ang bawat komunyon na aming tanggapin ay maging bukal na aming paglingap sa kagalingan ng mga taong naghahangad din ng iyong kaligtasan. Gayon din, hinihiling namin sa iyo ng buong kapakumbabaan ang biyayang ninanasa namin sa pagsisyam na ito, kung nauukol sa lalong kalwalatian mo at sa kagalingan ng aming kaluluwa. Siya nawa. Genoa. Jesus, maamo at mababang loob, Gawin mo na ang puso namin ay matulad sa puso mo, luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo. kapara ng sa unang ipagpakailanman, magpasawalang hanggan, Genoa. Jesus, maamo at mababang loob, Gawin mo na ang aming puso ay matulad sa puso mo, luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo. kapara ng sa unang ipagpakailanman, magpasawalang hanggan, Genoa. Jesus, maamo at mababang loob, Gawin mo na ang puso namin ay matulad sa puso mo. sa ilang saglit ng katahimikan, ating pong idalangin ang ating mga kahilingan. Tingnan mo, hinihiling namin sa iyo, O Panginoon, ang di masayad na pag-ibig ng puso ni Jesus at gawin mong kami maging karapat-dapat na tumanggap ng iyong pagpapala sa pamamagitan ng mga dalangin inihahandog namin sa iyong kalwalatian bilang pagbabayad puri sa aming mga kasalanan. Ipagkaloob mo sa amin ang biyayang malasap namin ang tamis ng pag-ibig ni Jesus at matutuhan namin ang magmahal sa mga bagay na makalangit upang kami maging dapat makinabang sa mga pangako ng mahal na puso ni Jesus. Amen. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos, amang makapangyarihan sa lahat. Na may gawa ng langit at lupa, sumasampalatayan man ako kay Jesucristo, ang isang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, pinanganak ni Santa Maria ang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, namatayan ng libing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may 3 araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumula paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya man ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na maguli ng matay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Magsiupo po lahat para sa pag-aalay. Sa iyo
pag-ibig mo, Kristo, liwanag ng aming puso. Awit namin ang alay ka, salamat sa aming buhay. Dakila ang iyong puso, dakila ka, O Kristo, sambayanan kami nagpupuri sa iyong dugo at katawan. Ang pag-ibig mo, Kristo, liwanag ng aming puso. Awit namin ang aming alay ka, salamat sa aming buhay. Dakila ang puso, dakila ka, O Kristo, sambayanan kami nagpupuri sa iyong dugo at katawan. Ang pag-ibig mo, Kristo, liwanag ng aming puso. Awit namin ang alay ka, salamat sa aming buhay. Dakila ang iyong puso, dakila ka, O Kristo, sambayanan kami nagpupuri sa iyong dugo at katawan. Panalangin kayo mga kapatid na ating alay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, bigyan mo ngayon ang iyong sambayanan ng mga kaloob na pagkakaisa at kapayapaan na ipinapahiwatig ng mga alay namin sa paghahain pinagdiriwang sa pamagitan ng Kristo kasama ng Espiritu Santo Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon, At sumainyo rin. itaas ang iyong puso't diwa, Itinaas na namin sa Panginoon. pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ipasalamatan. Tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan, amang makapangyarihan sa lahat, sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon.
Sa pagpapakasakit ng giliw mong anak, ang sangkatao ay minarapat mong magpahayag ng iyong dakilang pag-ibig sa lahat, na pawang nais mong tubusin ang Mesiyas sa harap ng iyong kadakilaan. Kapos ang dila naming nagsaysay ng pag-ibig na makapangyarihang sa krus ay tinanghal. Kaya kaysa na mga kailagsisiawit ng papuri sa iyo na walang umpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Diyos makapangyarihan, sa pagpati ang langit. Sana, sana, sa kaligtasan, pinagparanay sana ng Panginoon. O sana, sana, sa kaligtasan. O sana, sana, sa kaligtasan. Ama naming banali ko ang bukal ng tanang kabanalan, kahit sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gayon mo pong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, ay nawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya at pinuri, pinaghati niyon, inabot sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na may hahandog para sa inyo. Gayon din naman, matapos ang hapuna, inawa kanyang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot yon sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at wala hanggang tipan. Ibubuhos para sa inyo at para sa tanan, para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Misteryo ng pananampalataya. Sa krus mo at pagkabuhay, kami nagubos mong tunay. Poong Jesus naming mahal, iligtas mo kami tanan. Poong Jesus naming mahal, ngayon at magpakailanman. Ama, ginagawa namin ngayon pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kahit inaalay namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis ng kakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami uminarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo yung mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang simbahang laganap sa buong daigdig at pususin mo po kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, ni Aposeto na aming Obispo, Emerito at ng Tanang Kaparian at na lahat ng manak mo tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan pangindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, kaysa ni San Jose, ang kanyang esposo, kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal na buhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa na ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos amang makapangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
bilang isang pamilya tayo dumulog sa Ama nating nasa langit. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniwan ko sa inyo, ang kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang pananampalataya at ang pagkakasala, pagkalooban mo ang kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumain iyo. At sumain niyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace. Peace. Mga kapatid, si Kristo ang kordero ng Diyos. Ang Diyos nagbigay ng kanyang katawan at dugo para sa atin. Ang Diyos na buhay sa ating piling. Mapalad tayo tayong tumatanggap sa Kanya, sa Kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Spiritual Communion.
My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things. I desire to receive you in my soul. Since I cannot at this time receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and I unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Ang katawan ni Kristo, Amen.
kontrata para sa proteksyon laban sa COVID-19. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipagadya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang sa kanilang pagkalinga ay malakipan ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa. Makamtanawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Inihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Panalangin mo kami. San Padre Pio ng Pietrelcina, Panalangin mo kami. San Juan Pablo II, Panalangin mo kami. San Madre Teresa, Panalangin mo kami. San Serapion, Panalangin mo San kami. Pedro Nolasco, Panalangin mo San kami. Jose, Panalangin mo kami. Ina namin at Pintakasi, Nuestra Señora de la Merced. Panalangin mo kami. Panalangin tayo. O Panginoong Jesucristo, hinihiling namin kami gawin mong makasalos ang lubusan sa bunga ng banal na pakikinabang sa iyong buhay na idinudulot sa piging ng pag-ahayin ng iyong katawan at dugong banal kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sa Biyernes po, mula tayo po ay nagdodobena sa Sagradong Puso ni Jesus. Sa Biyernes po ay kapistahan ng Sagradong Puso ni Jesus. May misa po tayo ng alas 6:30 ng umaga. Pangungunahan po ng ating mga apostolado ng panalangin. Sa Sabado po ay ang kapistahan ng kalinislisan na Puso ni Maria. Ang misa po ay alas 6:30 ng umaga at pangungunahan ng lahat ng ating mga Marian organizations in their uniform. Nagpapasalamat po tayo sa mga naghanda ngayong Corpus Christi, sa ating mga liturgies, nag-ayos ng bulaklak. Doc Alvin, salamat po sa mga bulaklak at sa lahat po ng nag-iisa na Gora Santa, ang ating mga EMDC. Assignment po natin, pagsasabuhay ng Eucharistia sa ating pang-araw-araw na buhay. Kapag po tayo kakain, pagsikapan natin kumain ng sabay-sabay bilang isang pamilya, at sa pagkain bilang isang pamilya ay pagsikapan po natin na tayo'y makapagdasal, makapagpasalamat sa Diyos bilang isang pamilya. Amen? Magsiluhod po ang lahat.
Sa
at sumainyo rin. Amen.